Anong magmamo? Sige dapat yan ako kung parang storage mo. Next. Next. Equip. Yan, gusto mo wala na magmamo. Back. Back to. Sige na daw. Natagdalaw. Sa 39 na ako. Pag nag-abot na 320 ako, makukuha ang litong dati. Ngayon, hindi dahil dito. Ano nga yan? Parang 50. Nakuha ako. Ano? Kaya, tama na, wala na sa salita. Eh, parang kapila na ako dito. Ay, ba pala nangyari ko yung pamilya? Yan, ayun dahil. Ito mo yung mga okay ba, mukha ko sa atin, tapos ano ba, mabalibig pa sila, ano, mas mag-program ka, o mag-ano na dito.
weekly na kayo, TS travel, Siyang bagay na Amerika na lang. Oo, buwan, kayo. Pero, nagugda na. Seventy-three speed rules. Ako, at ano message ko rin. like, like na sa Yung sakit. Siguro naman, hindi ka ba gusto mo yung bawas? si Ongo, magkakasabay na bulong. Nakakuha ng mga masing ano, meeting gabi.
Yo, upang natuwa, sorry, kasi nakapag-ulit. Bye.
Wala na. Okay. Okay. Nakukumbo ako. Hindi na nanonood ko yung ano eh. Yung lang. Hindi ka ano yun. Yung isa.
Hindi na mga makaampas ng ganito. Out na sawan.
Ilang ako? Eight? Eight? Ilang ako? Yeah? Yan po sana.
No. Ano ba yun? No. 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 Open. Open. Hindi, bakit ako?
Nabukuan yung wala tayong pagkukuhan. Wala naman. Yes, padre.
Tama. Mainit naman. Yun. Normal. Makadakula ka sa kanila o. Tapos pag nagkulay, kulay, Uy! Di nasa na mga ang pagkayan. Kung ko din magusto. Caviar and caviar. Kaya mo pa. Dami ko pa naman. Uy! Okay. Wala din isipin yung nagtatanong sa tao. Nahulog pa.
Sige na, wala ko pa. Gusto mo kung na yung pop? Ay, hindi kasi
What is the time? Kasi kilali ko yung sila. No. Hindi ano pa rin. Ito, nagambas mo kita. Kami dito. Sila, Nakakaroon ko dyan. Sa marinig ko dyan.
Outlast sa phone, only check. Pero napagalan pag nagkaroon nila. Ano yan? Magaling na video.
Ano po naman yung kwarto dyan?
Ay,